Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman Ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa, Sa sa amin, amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. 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 At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga Nagagaya, naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kaya kami ay nauna. May panhawi ng Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpapalat ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Kopya. ride. na kundol. Pundol ay Kuya Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ay, ito Ah, ay Kopya, may-ari. baboy. Kopya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy Ito niya pa ay ay malinang na. ating tinikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. akala ko dudurado. Maligas gag. Bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Ah, Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi mo. Maaaring mauna. Sige. Ang aming aming kasagutan kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Ay, dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay Madali ba to? Ano Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba niyang
Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit, Ang Halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Ah? Halgam Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay... Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? huling paalam. Oh! Makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Lagitab! Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa... sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitan. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay... ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something Ku. matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Oy, Toy Balot! Toy Balot! Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat na sinusubo lang. Ting sa... Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun.
Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Ako! Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Panda- na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos lamang. Nabelong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Dude. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo.
At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Baka lang trash can, pero ano, everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ako. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre.
Ako rin mabait oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Aking, Tikman na natin. aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Ah, gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng ring. Uy, blip. Oh! Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oradyo na- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong Oo. ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip. naisip na sagot ay sobre. It's kan. pupunta sa OORADIO. Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumunot. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan alam mo. Why? Ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Susunod. Tokwa! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isa-usaw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Ah, dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami. Tama. Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Ano? Gani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng tatlo, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap. Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada! Ang haba. Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat ganito. Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat Dapat ganito na. ganyan. Maskin! Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Makaking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Scarecrow. Pantakot ng Pag-iisip. mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Crow. Ang puntos ay pupunta sa OORADIO.
tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magko-cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Ayan, nice. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Ano? Isa, Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangungopia. Ang score ay mapupunta sa oras. One, two, three. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Nogura ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Maraming sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Kaya nga ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yan, anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa Basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel!
na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Mga kabisyo, bago muna ang lahat, samahan niyo muna po ako simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi at ngayong araw na to. Bago ko sabihin sa inyo na may magandang story na naman tayo mapapakinggan, mamimigay muna ako ng 1,500 pesos. Handog lang po ito ng ACS Charm Fabcon Purple Eternity. Ayan po mga kabisyo, kaya di ko na po papatagalin pa. Sino kaya maswerteng driver ngayon na nakapagpa-register na mabibigyan ng 1,500 pesos? Sa Love Knows No Boundaries. Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Mamang Chuper, congratulations po sa inyo dahil mag-uwi ka ng 1,500 pesos ngayong araw na to, May 21, 2026, Thursday. Congratulations po sa isang green GSM driver na may plate number po na NIZ 2227. At ang pangalan niya po ay si Kuya Danilo Dumlao. Ulitin ko lang po, congratulations po kay Sir Danilo Dumlao, isang green GSM driver na may plate number na NIZ 2227. Ayan po mga kabisyo. At syempre, mga kabisyo, sa aking pagbabalik mamaya, isang kwento na naman po ang pwedeng kumurot sa inyong puso. Kwento na pwede nating kapulutan ng aral. Dito lamang yan sa ating programang Rocky's Secret Files with Titan Jello sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan, kabisyo? Basic. Handog ko pong awitin sa inyo. It's a beautiful song, Kabanata. Metro's #1
Love Radio. Basic! Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ako. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Loko. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya ko buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Paway ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Ah, Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo. Si Arnel, kaya... Oo, ilalaban ako nito ng putukan at basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCX na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera.
lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, magmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aampas ka ba? Saan ka ba? Pwede ka lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Delikado yun. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Sige na ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ano pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera ko. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Wow.
Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kami SG, choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pang, sige pa. Ibubuhos mo lahat. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na? Ayun na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used anyway. Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Guys, alam mo, lahatin mo na. Wait, wag ka pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig, by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Harap pa. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Okay. Lahat nila, pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! oh, yung ano, do not Ay, durugin mo like crap. Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano dapat. ba sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos ka. na si mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay, pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand lang.
left hand. Yan. Move it to the left, move it to the left, move it to the left. Lower, lower, lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom ka na ba? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige, yan. Sige. One more. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag. Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? my spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig ko. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yun! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shania dyan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To your mama. di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya na to! In the rain. Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Ha! Again, Jay, si songs, by the way. Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Hindi nahalo. Yung iba. Finish fried up. Yeah. May kasamang silikat packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, kasama nyo po ang titindig
sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga kabisyo, isang panibagong storya na naman po ang ating mapapakinggan. Storya na pwedeng kumurot sa ating puso. Storya na kapupulutan natin ang aral. Kaya hindi ko na po papatagalin pa. Pakinggan po natin mga kabisyo ang kwento ng ating letter sender ngayon sa Rocky Secret Files with Titangelo. Dear DJ Rocky Terra and Titangelo, itago niyo ako sa pangalang Candy. At ito po ang aking secret file. Panganay ako sa aming dalawang magkapatid. Parehas po kaming babae. Itago natin ang bunso kong kapatid sa pangalang Carla. Lumaki kaming dalawa ni Carla na masagana ang buhay. Noon, napakaganda ng career ng mga magulang namin. Ang daddy namin, isang mataas na opisyal sa hanay ng mga kapulisan. Si mami naman, isang owner ng convenience store. Simula noong pagkabata, maaga kaming na-expose ni Carla sa negosyo, sa diskarte, sa kung paano ang kumita ang aming mga negosyong tinayo. Marami kaming natutunan dahil sa guidance ni Mami at ni Daddy. Pero hindi naiiwasan na si Daddy ang disciplinarian namin. Medyo strikto. Pero nadadaan naman namin minsan sa lambing para hindi tuluyang magalit sa aming dalawang magkapatid. May tuturing ko na simple lang ang buhay naming magkapatid noong mga panahon na yon at nung mga bata pa kami. Fast forward DJ Titangelo at DJ Rocky Terra. Umabot kami ng high school ni Carla. Second year siya, third year naman ako. Randomly, nagkaroon kami ng conversation ni Carla pero hindi ko yun makakalimutan. Nagkwentuhan lang kami. Sabi ni Carla, "Ate, hindi mo ba napapansin si Mami? Lately, parang matamlay siya. Namumutla. May sakit ba siya?" Ako naman medyo na-shock sa tanong ni Carla pero napansin ko na rin naman yung mga napapansin niya. Kaya ang sagot ko sa kanya ay, "Alam mo be, actually nakita ko rin nga si Mami na may kakaibang itsura na parang lagi siyang pagod, namumutla. Parang hindi maganda ang timpla ng katawan ni Mami." Agad ko namang sinabi sa aking nakakabatang kapatid na oobserbahan ko ang aming magulang. Yun nga lang DJ Rocky at DJ Jello, kinabahan ako noong sinabi sa akin ni Carla ang isa pang napansin niya kay Mami. "Ate, actually nakita ko si Mami sa CR nagsusuka. Tinanong ko pa nga kung okay lang siyang sabi niya sa akin. Okay lang daw siya. Nahihilo lang daw. Pero iba kutob ko ate." Mga kabisyo at DJ Titangelo at Rocky Terra, dahil po sa pag-aalala namin, bigla kong kinausap si Mami sa personal. Ang tanong ko, "Mami, okay ka lang ba? May sakit ka ba?" Ang tanging sagot niya lang sa akin mga kabisyo, "Anak,
Huwag kang mag-alala. Wala naman. At bakit mo naman nasabi na may sakit ako? DJ Titangelo at DJ Rakitera, napayakap na lang ako sa kanya. Pero kinutuban na ako na nagsisinungaling sa akin si Mami. A month later, eto na nga. Na-diagnose siya ng breast cancer. Nagulat kaming lahat sa pangyayaring yon. At agad-agad po siya nagpa-chemotherapy. Hindi po nag-respond ng maayos ang katawan niya kaya unti-unti naming nakita ang pagbagsak ng kanyang katawan. Hanggang sa bumigay na ang katawan niya. Sa madaling salita po, namatay siya sa sakit niya. Hindi po naging madali para sa amin ni Carla ang pagkawala ni Mami. Lalo't na noong namatay siya ay parang nag-iba na rin ang ugali ni Daddy. Yung negosyo ni Mami tuluyan na ring nagsara. Hindi rin naman kasi namin maaasikaso yun. At hindi rin po naasikaso ni Daddy yung tindahan ni Mami dahil active siya bilang pulis. Kaya malaki po ang nabawa sa kita ng pamilya namin. And aside from that, naging aligaga si Daddy dahil naging mainitin po ang ulo niya. Naging magagalitin at parang inis siya palagi sa aming magkapatid kapag sinusubukan namin siyang kausapin. Sa totoo lang po, DJ Rakitera at Titangelo, na-realize ko po na tuloy na parang dalawang magulang ang nawala sa amin ni Carla. Lalo na noong nag-resign si Daddy sa ibang lugar, na-assign si Daddy sa ibang lugar. Parang ako bigla yung sumalo ng lahat ng responsibilidad. Bilang ako yung panganay sa aming dalawa, mabigat sa pakiramdam kasi nga hindi pa ako tuluyang nakaka-move on sa pagkamatay ni Mami. Tapos si Daddy bigla naman siyang nawala sa bahay. Nalipat sa Mindanao at lalo pang dumistansya sa amin. Mga kabisyo, DJ Rakitera at DJ Titangelo, bigla akong nakaramdam na matinding kalungkutan. Parang borderline sa depression. Ewan ko at hindi ko ma-explain. Siguro nabigla ako at nasyak ako sa mga nangyari. Kaya gumawa ako ng paraan para maka-move on at kayanin ko ang lahat. May mga kaibigan ako nag-introduce sa akin ng mga gamot po na bawal. At dahil nga sobra akong vulnerable noon, may mga nagawa akong bagay na hindi ko inakalang kaya kong gawin at may normal state. Isa rito ang mag-post ng mga masiselang litrato ng sarili ko at it-forward ito sa mga nakikilala kong lalaki. DJ Titangelo, DJ Rakitera at mga kabisyo. For a fee po. Hindi po libre kundi nagpapabayad po ako. Oo, may bayad po. At ito pong ginagawa ko na to ay hindi ko inaakalang isa ito sa mga dahilan na magpapabago ng buhay namin ng kapatid ko.
Yo, brother. Sorry. Thank you, dude. Kamusta ka na? Ang aking tropang napaka-loyal? Loyal ba? Loyal tayo. Okay, tama yan. Pares lang tayo. Ayos-ayos ng buhay niya, no? Tapos, masisira lang. Ay, kung tinawagan niya si Dut-Dut, o kaya ako, edi inaayos namin yung buhay niya. Di ba, Dut? Maayos ba buhay mo? Alam mo, pwede nating ayusin yung buhay nila eh. Ay, ikaw masisira. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon via TikTok, YouTube, Facebook. Request song siguro mga Saturday lang po. Doon po sa anong hugot natin. Pero sa programa natin to, bawal po. Mga kabisyo, bago ang lahat, kung hindi ka pa po nakakapag-download ng Love Radio app, pwede na po kayong mag-download para anytime, anywhere, pwede po kayong makipagkulitan sa mga kabisyo natin na mga paborito nyo pong DJ. Ayan po. Paano po ba i-download? Punta lang po kayo sa Google Play at App Store mga kabisyo at i-download nyo lang po ang Love Radio app. Basta po meron kayong data or Wi-Fi, anytime, anywhere, mapapakinggan nyo po kami. At syempre mga kabisyo, huwag nyo rin pong kakalimutan na mag-follow at mag-subscribe na rin po sa YouTube page po namin. At meron din po kaming podcast sa Spotify, ang Rocky Secret Files with Titan Jello at syempre ang Top Secret. Yan. Ano pa ba ang ano natin? Kailangan i-plug natin. Okay, mga kabisyo, ito po. On May 30, tama ba ako, Dut? May 30, nandyan po tayo sa Muntinlupa para po sa ating hatid saya, mga kabisyo. Para po sa mga kabisyo natin dyan from Muntinlupa, kami po ay dadayo sa inyo, mga kabisyo, para po maghatid saya. Magbigay po ng mga papremyo ng Gold Mine Rice. Ayan po mga kabisyo. At hindi lang po yan, syempre, ng Astron! Hindi lang Gold Mine Rice po ang ipamimigay namin, kundi pati ang Astron. Kapag alagang Astron, talagang alagang maaasahan. Kaya naka-blue ako ngayon kasi mamimigay kami ng Astron on May 30, mga kabisyo. O, ganun katindi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, kapag usapang Astron, mga kabisyo, mamimigay po kami ng appliances sa inyo. Diba? Tapos po Goldman Rice, tapos Mayet de la Rosa. Tapos hindi lang po yan, mga kabisyo, dahil marami pa po kaming papremyong ibibigay sa inyo on May 30. Ayan po, saan po sa Muntinlupa? Saan ba, Dut? May ipa-flash ba tayo dito, Dut?
para makita po nila. Meron po ba tayo dyan, Dut? Okay. Okay lang po. San ba sa May 30? Napakaganda po ng tanong ng ating kabisyo. Sa May 30 po, magkita-kita po tayo mga kabisyo. Dito lang naman po sa lugar na talaga namang bibigyan natin ng saya. San po ba yan mga kabisyo? Sa may Southville 3, Covered Court, Poblacion, Muntinlupa. Anong oras? Anong oras mga kabisyo? 6 p.m. po. May 30, 2026 at 6 p.m. Sino po ba mga pwede natin mapakinggan dyan na mga performer? Nandyan lang naman po ang Love Radio Manila DJs mga kabisyo. Nandyan po ang Nicole Yala, Kim Chino, Maratoni, Diego Bandido, Tanya Chinita, Konyo Bicolano, Angkol Dagol, Rakitera, at Titan Jello at ang nag-iisang kadyot pinong na kadyot lang. Hindi pa magpapahuli syempre ang ating mga guest artist na Republican, Breezy Boys at si Jojo Mendres. Ayan po at meron din pong Mob Band na tinatawag at meron din pong Maharlika Hood na mapapakinggan. Ito po si Boy Pindot. Nandito po ngayon. Sa May 30 po yan mga kabisyo. Sa mga kabisyo po natin from Manila na gusto nyo pong pumunta ng Muntinlupa, sabihan nyo lang po ako. Malay nyo. Diba? Malay nyo. Makasama nyo ako doon. Bigyan ko kayo ng ng access doon. Wag naman sa sakyan. Aray ko, wag yun. Hindi, yun nga po mga kabisyo. Kita-kits po tayo. Love you, brother. Ingat. At mga kabisyo, kita-kits po tayo dyan. Gusto ko po kayo makita sa lahat po ng mga nakatutok sa atin dito. May, kita-kits po tayo dyan ha. Sa Lalis. Ayan, sa Lalis, kita-kits po tayo dyan. Ano pa ba? Ano pa ba mga gusto nyong... hello, Ma'am Tonette. Good evening. Ano pa ba mga gusto nyong malaman? Dami pong pamimigay. Parang kung sino daw ang napaka-hype. Ito, bigyan ko lang kayo ng mga onting pwedeng ipamigay doon. Parang sino ang pinaka-hype, pinakamabait na manonood ngayon doon at pinakamasaya, automatic may 1,000 pesos. Parang ganun ang narinig ko eh. Hindi ako nagano, parang si Jojo yata ang mamimigay, kabisyo. Plus ang Love Radio din, mamimigay din po sa inyo. Ulitin ko nga po, ako na po, garantisado na mamimigay po tayo ng Astron. Ayan o, alagang Astron, alagang maaasahan. Di ba? Hello DJ Titan Jello watching from Kuwait. Ayan po, hello po sa inyo mga kabisyo. At ano pa ba? Ano pa bang pwede nating ma-update sa inyo? Wala na, no? Wala nang update, no? Yun na muna. Si Dut po, in love po. Ayan, update ko kayo. Ayan, nasabi nito, Net Luwalhati 10. Astron po, subuko na yan. Yes, ang Astron po talaga ay napaka-goods niyan. Ako. Tinataya ako ang sarili ko dyan. Talagang Astron, okay po yan. Kumbaga, pasok sa budget, matibay. Diba? Magaling lang dapat kayo talaga, mamili. Diba? Hanapin nyo yung mga katulad ng Astron. Mura, pero matibay. Ayan, ang aking mga kaibigan, nagdadatingan na dito. Ayun, wow, congrats Kuya Dut. Mag-bar tayo nila Ate Liz. Ayan, hindi po ako nagbabar. Si Dut lang po. Siya na lang po yayain nyo. Ako po ay mahilig lang po sa kape. Ano pa ba? Tayo din ay mahilig lang po tayong tumambay sa opisina. Ayan po. Sabi ni Shane Astro, 1988 pa noon yan. Binili namin. Wow. Grabe naman. At syempre po, nagpapasalamat po ako in behalf of 90.7 Love Radio DJ sa ating napakasarap na Goldmine Rice Pandan. Alam niyo po ba, dahil sa Goldmine Rice, napauwi po ako ng nanay ko dahil sa kanya. Sabi niya sa akin, ang dami mo mga babaeng dinadala dito. Gaganon. Ang ginawa ko, dinalan ko ng bigas. Sabi ko, may kasama ako ngayon. Sino na naman yan? Eto, yung Goldmine Rice. Sabi niya sa akin, dapat ganito lagi. Gusto kong araw-araw ka umuwi ng bahay. Tas may dala kang ganito. Ayan. Bigas lang pala katapat ng nanay ko. Dahil pang sinasabi.
Ay, nako. Kaya kayo, dala nyo ng Goldmine Rice. Tsaka kung meron kayong mga, meron kayong mga girlfriend na practical ang pamilya, di ba? Dala nyo ng Goldmine Rice. Dala nyo yan. Uwian nyo ng Goldmine Rice yung nanay niya. Sabi mo, alam mo, tita, mahal na mahal kita eh. At mahal na mahal ko po yung anak ninyo. Practical lang po ako. Dadalan ko kayo ng Goldmine Rice. Bigas ngayon, kabisyo, ang mahalaga sa bahay, di ba? Yan ang mga kailangan eh. Bigas, di ba? Tawa kayo ng tawa sa akin, ha? Magandang gabi po sa lahat ng mga nakatutok sa atin. Depende po eh. Magkano isang sako ngayon, DJ Titan Jello? Search po kayo sa Goldmine Rice tapos mag-chat po kayo sa kanya. Tapos tanungin nyo. Ganito na lang. Ito. Tanungin nyo ganito. Tuturuan ko kayo. Tanungin nyo. Sabihin nyo, madalas po ako nanonood ng 90.7 Love Radio. Meron po bang discount? Kahit siguro 10% discount, di ba? Oh. Try nyo lang. Tatanong ko yan kay Mama Nicole, Tatanong ko yan kay Boss Nicole. Tatanong natin yan. Kung may promo code ba tayo. Wala kasi ako may bibigay kabisyo eh. Kaya nga sabi ko sa inyo, chat nyo po yung Goldmine Rice. Tapos tanong nyo kung may discount kapag nanonood kayo ng 90.7 Love Radio. Kanino nyo ba nasagap yan? Doon po kay Titan Jello. Sabihin nyo. Ganun. O kaya kay Ma'am Nicole Yala, di ba? At syempre, nagpapasalamat po pala ako kay Miss Mayet de la Rosa. Suot ko rin po yung bigay niya ngayon dito. Ito po, ang aking piyaw. Ayan, from Mayet de la Rosa Jewelry. Ayan. Alam ko po, kaka 20th anniversary pa lang po nila sa industry ng mga gold. Ayan, maraming salamat po sa inyo. At alam nyo, nagpapasalamat po ako hindi lang kay Ma'am Mayet, kundi po sa boss ko na si Mama Nicole Yala. Si Nicole Yala dahil siya po talaga ang punot dulo. Kaya po kami nakikilala ng mga ganito kalalaking tao. Maraming salamat po kay Ma'am Nicole. Ikaw po ang dahilan, ha? I love you. Ayan. Marvin B, papunta na mi. Nasaan ka papunta? Ayan po. Kaya may suot tayong piyaw ngayon na pampaswerte. Swerte naman po talaga. Nagiging swerte ako. Ayan. Maraming salamat po. Hello po kay Mikos, watching from Taiwan. Congrats po pala sa Green GSM driver kanina na nanalo po sa ating ACS. Diba? Handog po yan ng Charm Fabcon Purple Eternity. Diba? Maraming salamat po. At syempre, kabisyo, bango pa rin ang damit ko. Para ako naka-Pride detergent ACS. Tonet, uy, ano po kayo, order po kayo kay Mama, Ito. Bibigyan ko rin kayo ng tips. Hindi po ako ng promo code. Hindi po ako nagbebenta kasi talaga. Tanungin nyo na lang din po kay Ma'am Mayet. Chat po kayo doon. Sabihin nyo po, napanood nyo po yung live streaming ng nag-iisang Nicole Yala o kaya ni Titan Jello na nagsasabi po dito about po dito sa piyaw na to. Makain nyo, mabigyan kayo ng 30% discount, 10% discount. Hindi ko po alam dahil hindi naman po ako nagtitinda. Nagpapasalamat lang po ako sa mga blessings na mga nabibigay po sa atin. Dahil po yan sa boss natin at dahil po sa kabutihan ng loob ng mga taong yan. Kung gusto nyo po ng bigas, di ba? Ano lang po tayo ng Goldmine Rice. Maraming salamat. Kung gusto nyo po ng mga ganito na ito po. Ito po na ganitong mga bracelet. Pwede po tayong mag-order ng sa Mayet de la Rosa Jewelry. Ayan po. Maraming salamat. Kung gusto nyo po ng appliances, punta po kayo sa Astron PH. Ayan. Ang puti nyo po parang Snoopy. Maraming salamat po, ma'am. Ayan. Gold ba yun? Chain 143. Secret! Walang clue. Tingnan nyo.
laki niya, no? Totoo yan, Ma'am Tonet, no? Kahit anong ulam, basta may bigas kang masarap, grabe. Alam nyo po ako matagal na po akong hindi nagra-rice. Almost 7 months, 6 months na po yata ako hindi nagra-rice, mga kabisyo. Pero, simula, nung nag-uwi po ako ng Goldmine Rice sa bahay, napatikim po ulit ako. Tsaka ang bango parang may pandan talaga nakapatong doon sa pandan flavor. Okay talaga. Puti, ang linis, di ba? Year of ano ka ba, DJ Titan Jello? Secret po, mga kabisyo. Yung rice po, gold po ba kulay? Hindi naman, puti po yung kulay niya, pero pang mayaman ang lasa. Pero pang budget meal, okay po yun. Ayan, no? Sabi ni May, sabihin ko ba? Hindi ko rin alam, ma'am Year of the Monkey ako. Ayan. Tsaka, hindi po alam ng mga sino ang aking tunay na edad. Kalokohan po na may makakapagsabi ng tamang at tunay na edad ko dahil ako lang po ang may hawak ng birth certificate ko at PSA. Kung nagtatrabaho po kayo sa PSA, edi wow. Diba? Hindi kayo po may alam. Pero, hindi po talaga alam yung tunay na edad ko. Maari pong may marami nagsasabi na nasa 30s na po ako. Meron pong iba na nasa 40s na po ako. Pero naman po nagsasabi na mas mas batang tignan. Yan. Nasa sa inyo na po yan kung ano po tingin nyo sa akin. Kung tingin nyo po sa akin ay mukhang 16 years old, maraming salamat po. 27, hindi. Up. Medyo ano yan. Kayo na po bahala, mga kabisyo. So, maraming salamat. 29, hindi. Ayan, totoo. Sabi ni Ma'am Tonet, hindi naman na dapat kasi alamin. Privacy na yun, di ba? So, nasa sa inyo na po yan. Kayo na po bahala. Di ba? Kayo na po bahala kung ano po ang tingin ninyo sa akin, ha? Maraming salamat po sa mga nagsasabi ng iba't ibang mga komento ninyo. Appreciate ko po kayo. Sabi ni Bobby, tingin ko 34, 35 ka na. Yan. Gusto ko yan. Yung mga ganyang edad. Sabi ni Tonet, basta gwapo daw si Titan Jello. Cute lang. May 32. Ayan. Sabi niya, no. Depende, kabisyo. Nasa sa inyo na yan. Kung ano po tingin nyo sa akin at ano po bang pagtanda mo, look alike mo si Bongo. Aray ko. Uy, pero okay din yun, ha? At least, mukha akong senador. Diba? Pero ako yung senador na hindi ako, magiging korap, ha? Hindi ko naman sinasabing korap sila, pero ayoko lang maging korap kung ako yung magiging senador. Mikos, I love your teeth po. Anong oras ang Secret Files? Ito na po, tuloy na po natin. Mga kabisyo, muli tayong nagbabalik sa ating programa The Rocky Secret Files with Titan Jello. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio at kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello.
Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi ng storya ng ating letter sender. Ang ating letter sender na naulila po sa kanyang ina. At hindi lang po sa kanyang ina siya naulila, mga kabisyo. Simula po nung nawala ang kanyang nanay dahil po sa sakit na breast cancer, tuluyan na pong naibang atensyon ng kanyang tatay. Ang nakakalungkot pa po dito, mga kabisyo, na destino ang kanyang ama sa Mindanao. Imbis na mas mapalapit sila sa kanilang ama, ay tuluyan na pong lumayo ang kanilang koneksyon sa bawat isa. Hanggang ang ating letter sender ay napabarkada at tumikim ng pinagbabawal na gamot. At ang pinakamasakit pa doon, mga kabisyo, ang ating letter sender ay nagbebenta na ng mga kanyang malalaswang litrato sa mga taong nakikilala nito through online. Kaya mga kabisyo, pakinggan po natin ang ikalawang bahagi ng storya ng ating letter sender sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello. DJ Titan Jello at Rocky Terra at mga kabisyo, aaminin ko na malayo ang buhay ko ngayon sa dating buhay na meron ako. Maganda noon ang estado ng buhay namin ni Carla. Pulis po ang daddy namin at negosyante ang mami namin. Pero nagkasakit si mami ng breast cancer at mabilis ang pagkalat nito sa kanyang katawan. Para kaming na-caught off guard sa pagpanaw niya. Parang nasira na ang buhay namin noon. Lalo na yung relasyon namin kay daddy. Sa sobrang bilis at dami ng mga pagbabago sa buhay ko, aaminin ko po na nalulung ako sa masamang bisyo. Hanggang sa nagbebenta na po ako ng mga sarili kong litrato sa mga nakikilala kong lalaki through online. Hindi lang po basta litrato, kundi yung malalaswa ko pong litrato. Ganun po kalala ang nangyari sa akin noon. Dumating po yung point sa buhay namin ni Carla na wala na kaming nakukuwang sustento kay daddy. Mini-message namin siya at sinusubukan tawagan pero hindi niya kami sinasagot. Hindi po siya ganito noon. Hindi siya pabayang klase ng ama. Oo, naiintindihan namin na nasa grieving process din siya. Pero siya ba? Naisip rin ba niya kung kamusta kami ng kapatid ko? Naisip ba niyang hindi niya kami nasusustentuhan financially? Mga kabisyo, DJ Titan Jello at Rocky Terra, halos manlimos kami ng pangkain sa mga kilala namin. Yun yung mga panahon na hindi na po namin nakakagilap si daddy. Minsan dumating po sa point na wala na rin kaming pambayad ng kuryente, kaya naputulan po kami.
Pero parang kahit buhay yung daddy namin, hindi mo hinayaan na magkaroon siya ng oras sa amin. Bakit ganito, Lord? Ba't kami nagkakaganito? Ano ba ang nagawa naming kasalanan sa'yo? Deserve ba namin talaga to, Lord? Aaminin ko po mga kabisyo at DJ Titangelo at Rakitera na question ko ng sobrang faith ko kay Lord noong mga panahon na yun. Naamin ko yun, but wala akong magagawa eh. Nasasaktan ako bilang isang anak. Naguguluhan ako bilang isang anak na naiwanan ng nakakabatang kapatid na kailangan kong gabayan. Kaya po DJ Titangelo, mga kabisyo, napilitan po kong magbenta ng mga nude photos ko. Hindi alam ni Carla yung mga ginagawa ko. Hindi rin niya alam kung paano ko naitatawid ang pang-araw-araw namin nang hindi humihingi ng tulong sa iba. Ginagawan ko ng paraan na nagbebenta ako ng mga nudes ko online. Ayoko rin kasi makarinig ng panunumbat mula sa mga kamag-anak namin both sides. Kaya I had to do things on my own. DJ Titangelo at DJ Rakitera. Fast forward. May nag-welfare check sa amin na kamag-anak ni Mami. Auntie namin. Sa madaling salita, kapatid ni Mami. Dito na nalaman na gumagamit ako ng ipinagbabawal na gamot. Kaya po si Auntie ay pinilit po ko na madala sa rehab. Sinagot nilang magkakapatid ang expenses at pansamantala po nilang inadapt muna si Carla. Nalaman din po nila na ginagawa ko sa online na nagbebenta ng mga nudes. Umabot pa po sa point na pinapahanap nila si Daddy kung nasan siya para malaman kung bakit daw kami pinabayaan. Pinabayaan ng ganun na lang. As expected, nalaman naming may iba na siya. May nabuntis siyang babae at lalaki ang anak niya. Hindi ko alam pero it changed my affection para kay Daddy. Namanid ako mga kabisyo. Nawalan ng respeto at parang nireject ko siya sa buhay ko. Just for doing that. And I remember, habang nasa rehab ako, paulit-ulit kong isinusumpa si Daddy dahil iniwan niya kami. Isa siya sa mga major reason kung bakit sinukuan ko ang buhay ko at hinayaan ang sarili kong malulong sa bawal na gamot. Pero matapos ang lahat ng reflections ko, bigla ko na lang naalala si Carla. Yung kaisa-isa kong kapatid na buo. Bigla akong naalala na, kamusta na kaya siya? Wala akong contact sa kanya sa outside world ng halos 6 na buwan.
At noong mga panahon na yon ay iniiyak ko lang ang pangungulila ko sa kapatid ko. DJ Titangelo at DJ Raketera, may mga araw na kumakapit na lang ako sa dasal. Na sana okay siya. Hindi sana siya masyadong nalulungkot at sana hindi siya masyadong nag-aalala sa akin. Sa totoo lang po, gusto ko sa kanyang humingi ng tawad. Dahil nakalimutan kong kailangan ko din maging matapang at malakas noong mga panahon na iniwan kami ng aming ama. Pero nabigo ako. Nabigo ako sa lahat ng mga naging plano ko. Nabigo ako na akala ko matutustusan namin ang pangangailangan namin sa pagbebenta ko ng mga nudes. Pero patuloy ko lang palang sinisira ang sarili ko. Akala ko matatakasan ko ang lahat ng problema namin at malilimutan ko yung mga problema na laging tumatakbo sa isip ko kapag tumikim na ako ng pinagbabawal na gamot. Pero hindi pala. Lalo ko lang sinisira ang sarili ko. Kaya nagpapasalamat ako na napasok ako sa rehab. Dahil marami akong natutunan. Marami akong naisip na mga bagay na dapat kong ayusin pa sa sarili ko. DJ Titangelo, DJ Raketera at mga kabisyo. Fast forward. Lumipas sa mga taon, nakatapos kami ni Carla ng senior high at nagkasabay kami dahil na-delay nga ako. Dahil napasok po ako ng rehab. After graduating, tinulungan kami ng mga kapatid ni Mami na makapag-avail ng scholarship sa kolehiyo. Kaya ngayon, ongoing ang aming pag-aaral ni Carla. Kinukuha po namin ang Hotel and Restaurant Management na kurso. So far po, maganda po ang grades namin at hindi rin kami binitawan ni Auntie. At siya na rin ang tumayong ikalawang magulang naming dalawang magkapatid. Napakaswerte po namin. Dahil maski hindi niya obligasyon na kargahin kaming dalawa, ginawa niya po yun. Para po maiayos ang aming kinabukasan. At sobrang thankful at grateful ko po DJ Titangelo at DJ Raketera. Dahil po may taong naging concern sa buhay namin. Tungkol naman sa tatay ko, in fairness po, humingi po siya ng tawad sa amin in person. Paglabas ko po ng rehab, nagkausap kami ng masinsinan. Tinanggap ko rin po na hindi na kami makakabalik pa sa dati na makakasama namin siya. Mukhang malabo na po yun. Sa ngayon po, madalas naming bisitahin si Mami sa puntod niya, lalo na pag malungkot kaming dalawa ng aking kapatid. Lagi na lang po naming dasal na sana wag pa rin niya kaming pabayaan kahit nasa langit na po siya. Alam ko po, DJ Titangelo, na nag-uumpisa pa lang po ang kwento ng buhay namin. At marami pa po kaming pagdadaanan. Pero kumakapit po na lang po kami sa dasal para hindi na ulit kaming makabalik sa dati naming nakaraan. Yun lang po, muli. Maraming salamat sa pagbasa po ng aking kwento, DJ Raketera, DJ Titangelo. Ako po si Candy. At ito po ang aking secret file.
Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yun totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa?
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Hmm? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay!
Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files.
kompanyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Salita ay. halgam bilang. Halgam bilang?
Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang sagot Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay babae. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Oh! At makas, last goodbye. or last. Hindi na binabalikan. Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi na ako mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kasagutan... Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako. Kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Drift. Carsoncillo.
Aubrey. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos namin. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till Cellphone you see. yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups.
ito ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbud, ibinubuhos. Buhos, okay. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay! Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak.
Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Okay. Ang kasagutan ng kasagutan Radyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kalu. pupunta sa OORAD. Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Parang ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Para kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa? tatlo. Mahulani! Ano sinasabi? Gabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap. Wow! Empanada! Ang haba. Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow! Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa OORAD. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Sa'yo na lang. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam.
Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala ka Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa oras. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag. nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. Dobra ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama sa Ma'am, pamilyar po ba kayo dito sa aming programa? Yes. Ma'am, ako po pala, magpapakilala muna po ako sa inyo, ma'am. Baka hindi nyo po kilala. Ako po si DJ Titan Jello. Yes. Madalas po kayo nakikinig, ma'am? Yes. Saan po kayo nakikinig, ma'am? Through on air or online na? Online po. Okay po, ma'am. Okay po, ma'am. So, ngayon, ma'am, kayo naman po ang makakausap namin through on-air at online. Makikita rin po ang ating pag-uusapan through YouTube, ma'am. Ma'am, ganito, ma'am. Pwede po kayong gumawa ng ibang pangalan, lokasyon, at edad po, okay? So, ma'am, mabigat pa ang problema mo ngayon, ma'am. Kamusta ka? Tungkol saan ang ikukwento mo, ma'am? Relationship. Okay, ma'am. Kailangan mo ba ng advice? Kailangan mo lang na makikinig, ma'am? Kailangan makikinig. Okay, ma'am. So, makikinig lang, ma'am. At least alam ko po, ma'am. Okay, ma'am. So, eto, ma'am, ilang segundo na lang, ma'am. Ilang minuto. Mag-i-start na po tayo. Ready na po kayo? Okay po. Okay, ma'am. Ganito po ang gagawin natin. Kailangan po, hindi po kayo
naka-loudspeaker. Okay po. Hindi rin po kayo dapat naka-earphone. Okay. Tas medyo lakasan po natin ang boses natin, ma'am. Okay? Okay po. And diretsahan po tayo kapag sinabi ko po sa inyo, ano ang top secret ninyo, sasabihin nyo po kagad na niloloko ako ng boyfriend ko. O kaya kung ano po yung mismong kwento po talaga ninyo, ma'am, ha? Nahuli ko po ang boyfriend ko na may binibengbang na iba. Mga ganun, ma'am. Depende po sa inyo, ma'am, ha? Gawin nyo na lang pong creative, ma'am. Bawal po tayo magmura dito, ma'am. Pero kung nadala na po kayo ng inyong emosyon, hindi ko na po kasalanan yon. Kayo na po yon, okay? Okay, copy. Maraming salamat, ma'am. Ma'am, excited na ako mapakinggan ka. I hope matulungan kita ngayong gabi na to na mapagaan ang inyong saloobin. At maraming salamat po sa tiwala. Okay. Ready ka na? Yes po, ready na po. Promise? Yes, promise. Sige, ma'am. Okay, ma'am, ha? Ito po, ma'am. 40 seconds, ma'am. Start na po tayo. Okay po. Huwag niyo na po ibababa, ma'am, yung call. Okay? Okay po. Matagal na po pala kayo tumatawag, ma'am. Niratrat niyo na po pala ako ng tawag, no? Nag-try lang po ako. Bibilangin ko, ma'am, ha? Bibilangin ko, ma'am, habang ano tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Mga 50 siguro to, ma'am, no? Sorry po. Tagal nyo na po palang tumatawag. Paumanhin, ma'am, kasi marami po talagang tumatawag sa atin. Hindi po Okay talaga naman po. lahat Trinay na... ka lang naman po. Opo, ma'am. Maraming salamat, ma'am. We love you so much kasi hindi ka nagsawang tumawag dito sa aming programa. Ibig sabihin talagang love na love mo ang Love Radio. Yes po. Don't worry, kasama mo kami ngayong gabi na to, okay? Yes po. Ayusin natin yan. Okay, ma'am. Stand by, ma'am. Let's start, ma'am. Okay po. Okay, ma'am. Thank you. Ka na muna magsasalita, ma'am. Ako na muna. Mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa buong kapulungan. It's already 11:01 p.m. At kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Mga kabisyo, ito po pala ang ating programang Top Secrets. Ang programa sa radyo na hindi kahusgahan, bagkos ikay pakikinggan. Ito po ay tinatawag na we listen and we don't judge culture. Kaya mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Kilalanin at alamin na po natin kung ano po ang kwento niya ngayong gabi na to. Good evening, ma'am. Hello po. Good evening po. Kamusta po kayo, ma'am? Okay lang naman po. Ma'am, ilang taon na po kayo? 28 po. 28. Tagasan po kayo, ma'am? From Cavite. Cavite. Itago natin sa pangalang Iram. Hiram? Iram. Iram. Yes po. Okay. Iram, 28 years old, from Cavite. Ano ang top secret mo? Isa po akong battered wife for almost 7 years. Tama po ba ako ng pagkakarinig? Isa po kayong battered wife? Yes po. Maaari niyo po bang explain at ikwento sa amin yung top secret nyo ngayong gabi na to, ma'am? Yes po. So, I have a partner po. 8 years na po kami. May anak po kami na isa. Then, nung buntis pa lang po ako, is naka-experience na po ako ng minimal na pananakit. Then,
Nung nag 1 year old yung anak ko, dumating po kami sa puntong nagkabaranggayan kami kasi nasaktan niya po ako ng grabe. Yung time na yun is magbe-birthday po yung anak ko. Then may kinagalit siya na isang bagay. Then yun nanakit siya. Napunta kami sa barangayan since sobra rin po yung naranasan kong pananakit ng time na yun. Then umuwi ako sa amin sa parents ko. Then since magbe-birthday yung anak ko, parang mga ilang araw is bumalik lang din ako sa tinitirahan namin ng time na yun. Ma'am, bago po ako magtanong sa inyo sa pangyayari sa buhay ninyo, maaari nyo po bang palakasan na lang mamaya po yung boses ninyo para mas malinaw po sa mga nakikinig sa atin? Yes po, sorry po. Ayan, ilapit nyo lang po yung phone ninyo sa bibig ninyo or tenga po ninyo para mas malinaw po. Okay po? Opo, sorry po. Huwag ka matakot, ma'am. Don't worry. Safe space nyo po ito, ma'am. Para sa ating to lahat, don't worry. Walang makakakilala sa iyo, ma'am, lalo na tinago nyo po sa ibang pangalan at lokasyon at edad po ang sarili ninyo. Okay po, ma'am? Okay po. Okay, ma'am. Okay na po ba yung boses ko ngayon? Palakasan pa onti, ma'am. Adjust ko lang yung audio mo, ma'am. Sige pa, lakasan mo pa, ma'am. Ayan po, okay na po ba? Ayan, medyo okay na. Ma'am, eto po ang tanong. So, itong asawa mo na nakasama mo at may anak kayo, nagkabaranggayan po kayo. Tama ako ng pagkakarinig? Dahil nga po nagkakasakitan kayo. Ano po mga sumunod? Hello, ma'am. Ano pong mga sumunod na nangyari nung nagkabaranggayan na kayo? Ayun po, nag-file po ako ng report. Ano po ata yun? Ano tawag po sa barangay po yung Blatter? yan po, blatter po. Nagpa-blatter po ako ng time na yun. Una po, pumunta po ako sa police station. Then, yung police po na nakausap ko, ni-refer po muna sa barangay since yun daw po muna ang process. Then, yun po, bago po ako nagpa-barangay is nagpunta ako ng hospital para sa medical legal. Nagpa-check up po ako since may mga pasap kasi ako noon. Then, yun po, dumiretso po kami ng barangay. Kasama ko po yung kaibigan ko nun. Since kasi pag mga ganong pangyayari, kinachat ko po minsan yung mga kaibigan ko, humingi po ako ng tulong. Pero nung araw na yun, is sinamahan po ako ng kaibigan ko para mag-asikaso, magpa-blatter sa barangay nung time na yun. Tapos po, usap kami, pinuntahan siya ng taga-barangay. Pinapunta sa barangay para magharap-harap kami nung time na nun. At nakapag-usap naman po kami. Tapos yung sa barangay is ini-initiate po nila na mag-ayos na lang po kami. So, sa madaling salita, fast forward tayo onti, Ma'am Iram. Nag-ayos ba kayo o saan nahantong itong gulo ninyo? Yes po, nag-ayos po kami. Siguro po mga ilang araw lang is bumalik din po kami ng anak ko sa bahay namin. Tapos inayos po namin kasi nga po magbe-birthday po nun yung anak ko. So, yung inayos nyo at malapit na mag-birthday yung anak ninyo, kamusta naman itong lalaki? Naging okay ba? Tinanggap kayo? Maayos naman ba yung pakikitungo pa rin sa'yo? Ayun po, mga ilang araw, okay naman po, ilang linggo, okay naman po. Tapos, pero dahil na pagsasama namin is hindi pa rin po nawawala yung pananakit niya sa akin. Ba't kanya sinasaktan, ma'am? Ano po siya, short-tempered po siya. Then, pag mga liit na bagay, parang galit na siya agad. Ayaw niya yung nagkakamali ako. Gusto niya okay po lahat. Ganun po. So, may anger issue tong tao na to, no? Opo. So, paano kanya sinasaktan? Paano ginagawa niya sa'yo, ma'am? Ano po, usually po, lagi niya pong na ano niya sa akin is yung ulo ko. Pinabatukan, sinusuntok, ganun.
minsan sinisipa po, ganun. So yung mga paulit-ulit niya na 'tong ginagawa sa'yo, Ma'am Iram, anong naiisip mo bukod dun sa pagrereklamo sa barangay, pagbabalater, pagreklamo sa pulis? Hindi mo ba naisip na baka may more than pa dun sa ginagawa niya yung pwede niya manggawa sa'yo? Naisip ko na rin po yun, pero nung time na umalis po kasi kami nung bahay, nag-away kami. Nakita ko po kasi kung paano yung anak ko nung di niya nakakasama yung daddy niya nun. Malapit kasi siya sa daddy niya. So, nung time na parang yung pinsan niya is may daddy nakakalaro, parang nahabag po ako nung nakikita ko yung itsura niyang nakatingin dun sa pinsan niya. Then parang nagkaroon ako realization na siguro kailangan ko na lang tiisin para sa anak ko. Para dahil sa anak mo, titiisin mong ginugulpi ka kahit nakikita ng anak mo. Actually po, hanggang lumaki po yung anak ko, hanggang nasa nakikita niya na, nasasaksihan niya na po. Ganun po yung nangyayari sa amin. Until now, ganyan pa rin Yes po. nangyayari sa'yo. Yes po. Aside po sa physically abuse, tinitira niya rin po ko sa verbal. Kung ano po yung pinagsasabi niya sa akin. Masasakit. Siguro po halos lahat na po ng masasakit na salita is nasabi niya na sa akin. Ilan na anak niyo? Isa pa lang? Yes po. Anong plano mo ngayon? Ba't ka tumawag dito sa aming stasyon at sa aming programa, ma'am? Nagpa-plan po kasi ako na mag-ibang bansa. Kung hindi naman na kasi maaayos or hindi na siya magbabago, parang gusto ko na lang lumayo para maiwasan yung, alam niyo na po, yung pananakit, yung pag-aaway. Tama. Dapat talaga lumayo ka na dyan. Ako sang-ayon ako dun sa plano mo na lumayo ka na. Kasi hindi mo deserve ng isang lalaking sinasaktan ka. At the same time, nakikita ng anak mo yung ginagawa sa'yo. Hanggang kailan ka ba magtitiis, Iram? Ito lang ang tanong ko sa'yo. Hanggang kailan ka ba kayang magtiis para lang doon sa sinasabi mong kailangan buo yung pamilya ninyo dahil nga gusto mong maging fair sa bata, sa anak ninyo? Pero hindi mo ba naiisip na binibigyan mo ng trauma yung bata? Hindi mo rin ba naiisip yung pati yung sarili mo kuwawa na? Dahil sa pinaniniwalaan mo na dapat buo ang pamilya dahil para sa bata. Naisip ko naman po yun. Pero yung bagay na inaalala ko is ako medyo magulo kasi po ang dami ko rin pong kino-consider. Pag sinasabihan ko po kasi siya na maghiwalay na lang tayo, ganyan, nagagalit po siya. Parang tinitreat niya po ako. Na pag ganun po, giwalay na lang kami, parang may patay, ganun. May papatayin siya. Parang kami dalawa po, ganun. Gagawin niya yon? Opo. Since kasi po nakakuha kasi kami ng bahay. Then parang, yun nga po, nakakuha kami ng bahay. So, dalawa kami yung nagpabayad. So, pag siguro umalis ako, wala na siyang katulong. Iram, Pag hindi mo ganun ba ito naman nakukwento? Sorry makat lang kita. Hindi mo ba ito nakukwento sa family mo? Nung last na po na pag-aaway namin nung umuwi ako, yun na po yung last time na nakapagkwento po ako. Pero ngayon, hindi na po ako nagkukwento. Anong sabi nila sa'yo? Tinatanong, pag kunyari po, pumupunta po ako sa amin, tinatanong po nila ako kung kamusta, sinasaktan ka pa ba niya, ganyan, tinatanong po nila ako. Tapos, sinasagot ko po sila ng, hindi na, parang, hindi ko po sinasabi yung totoo.
ba't hindi mo sinasabi yung totoo sa pamilya mo? Unang-unang dapat nakakaalam ng sitwasyon mo ngayon, yung pamilya mo. Dahil ano man ang mangyari sa'yo, dapat aware din sila na may ganun na pala sa bahay. Opo, kaso iniisip ko kasi pag sinabi ko, tapos parang magkakaayos lang kami, parang babalik lang kami sa dati. Para saan pa po? Pag ganun, parang sinisira ko lang po. Sinisira mo lang yung Siya. relasyon ninyo, Ah, pati yung ano. Opo. Lagi mo siya iniisip, no? Hiram, hindi mo ba talaga kaya na iwanan yung lalaki na yan? Kaya po, nandun po ako sa punto na rin na yun. Pero yun nga po, ang dami ko pong kinukonsider talaga. Aside po dun sa mga, namin, ininvest namin. And sa anak po namin. Nandun na tayo sa ininvest ninyo. Doon ka na rin dun sa anak ninyo na ayaw mo mawalan ng tatay. Pero hindi ka ba natatakot sa sitwasyon mo ngayon? Na anytime baka meron siyang gawin sa iyong masama. Opo. Sa totoo lang po, ano po yan eh, dalawang bagay na po yung tumatakbo sa isip ko. Kung hindi ako yung maano niya, parang Yung ako bata. tatapos, hindi po ako po yung tatapos sa sarili ko. Parang ganun po. Since sobrang bigat na rin po ng nararamdaman ko minsan, wala akong mapagsabihan. Ayoko naman din magsabi sa mga kaibigan ko kasi parang sa Facebook or sa social media nakikita nila yung mga pictures namin na parang okay naman tapos pala in real life yung ganun. Alam mo ma'am, nalulungkot ako kasi ang dami mong dahilan at kinoconsider na mga bagay. Yes, alam ko na mahirap talaga makipag-iwalay sa taong mahal mo. Lalo na ama ng anak mo yan. Hindi ko po sure kung may love pa eh. Ewan ko po eh. Kasi hindi ko na po kasi talaga totally nakikita rin ang sarili ko. The future kasama siya. Di pa po kami kasal. Hiram, ayaw mo bang umalis na lang dyan? Bitbitin mo yung bata, umuwi ka sa pamilya mo? Natatakot po kasi ako sa Ba't ka possible natatakot? na mangyari. Gusto mo sunduin kita dyan, susunduin kita dyan at ihahatid kita dun sa pamilya ninyo. Gusto mo? Gawin natin yun. Susunduin kita dyan sa lugar ninyo. Kasama mo ba yung guy ngayon sa lugar ninyo? Opo. Nag-work po siya. Nasa kwarto lang po siya. Kaya medyo po mahina yung boses ko. Okay. Susunduin kita dyan at ihatid kita sa pamilya nyo. Okay ba sa'yo yun? Okay lang na. Hindi. Okay lang naman po ako, TJ. Okay ka lang na susunduin kita at ihatid kita sa pamilya mo? O okay ka lang na manatili dyan? Kasi baka naman natatakot ka lang, di ba? Na umalis dyan, na mag-isa, bigla ka nang e-exit. Pwede naman tayo. Tutulungan kita. Pero sundin mo na siguraduhin mo lang sa sarili mo na aalis ka talaga dyan. Kasi base dito sa kwento mo, yes, hindi talaga madaling iwanan yung taong kasama mo, yung partner mo, di ba? Hindi talaga madali yan. Pero kasi kung nasa sitwasyon ka na kinukwento mo na sinasaktan ka na, ginugulpi ka na, di ba? Dapat mag-isip ka na rin eh ng bagay na tingin mong ano ang dapat gawin. Mga kabisyo, na putol po yung call ng ating caller ngayon na si Iram. Nawala po siya on air. At di natin alam kung anong nangyari. Alam nyo kabisyo, nakakalungkot lang no, na may isang babae na naman na naaabuso ng isang lalaki. Alam nyo, ang ano lang minsan nasa sa atin kung ba't tayo na inaabuso dahil tinotolerate natin
Katulad nito ni Iram na may choice naman siya eh. Naiwanan niya, pumuwi siya dun sa pamilya niya eh. Di ba? Naway itong caller natin hindi nahuli ng asawa niya ngayon dahil nagtatrabaho lang daw dun sa kabilang kwarto. Sana hindi na booking itong tao na to kasi kuwawa to. Di ba? And real talk, choice niya talaga na magstay. And ako lagi ko sinasabi to on air, na kapag hindi na okay kayo ng partner mo, at talaga nagkakasakitan na kayo, iba na kasi yung nagkakasakitan eh. Yung may physical na. Verbal, physical, yan yung mga emotionally, physically na yung nagiging damage sa'yo. Iba na yan eh. Siguro mas mabuting stop na. Huwag mo na ipaglaban dahil sa bata na naman. Diba? Dahil na naman sa bata. Alam nyo, kung ipipilit nyo na dahil sa bata pero nagiging toxic na rin at trauma lang din na naibibigay ninyo sa bata, huwag nyo na ipilit yung relasyon ninyong hindi na kayang ayusin. Mauubos ka lang dun. Masisira ka lang lalo. At alam mo, hindi lang sa'yo yung damage eh. Sana kung sa'yo lang. Pati dun sa bata, yung trauma na maibibigay nyon, na nakikita niya na lumalaki siya na nagsasakitan yung magulang niya, tingin mo magiging healthy ba yun? Hindi. Lalaki siya na magulo yung pamilya niya. Kakaawa lang mga kabisyo dahil naguguluhan itong si Iram sa kanyang mga desisyon. Diba? Pero sabi nga natin, at the end of the day, ito yung programang hindi kahusgahan bagkus ikay pakikinggan. Nakikinig lang tayo sa kanya pero hindi ko maiwasang magbigay ng advice eh. Dahil binubugbog na. Ginugulpi na po ang ating caller ng kanyang asawa, tinatadyakan, binabatukan, ginagawang punching bag. Dahil nga may anger issue itong tao na to, kahit walang dahilan eh. Sinasaktan itong partner niya. Grabe, pero nag-i-stay pa rin po. Tingin nyo, tama pa ba yun? Tinanong natin siya kanina mga kabisyo, may pagmamahal ka pa ba? Hindi niya na daw po nakikita yung partner niya sa future niya. Wala na rin daw po siyang love. Tanging pinangahawakan niya na lang daw po yung anak niya na kailangan po magkaroon ng tatay at natatakot daw po siya baka patahin daw po sila. Pero mas nakakatakot kung nandun ka mismo sa poder na magkasama kayo. Pangalawa, pwede naman mag-co-parenting na lang eh. Yes, madaling sabihin dito, mahirap yung dapat gawin na yun, pero yun ang tamang gawin eh. Bitawan mo na yung taong alam mo na hindi nagiging mabuti sa'yo. Mas magiging kawawa lang yung bata kung pananatiliin mo yan. Anyway, kabisyo, nalulungkot ako at napapaisip lalo ngayon ang bigat ng dibdib ko dahil hindi na sumasagot ngayon si Iram sa atin. At kakasabi nga lang natin kanina, nasan ba yung asawa niya? Nandun daw sa kabilang kwarto. Hindi na po natin siya makall. Pinipilit po natin na makall siya at pati yung PA po natin, kinokontak na po itong si Iram. Hindi na po makontak. Naway pagdasal po natin itong caller natin ngayong gabi na to. Kaya nga po mga kabisyo, sabi ko sa kanya, kung natatakot siya na umalis doon, nandito ko para tulungan siya eh. Diba? Marami tayong pwedeng hingian ng tulong. Sana ang panalangin na lang natin mga kabisyo, hindi siya nabuking. Hindi nalaman na tumatawag siya dito sa 90.7 Love Radio at napakinggan yung kanyang kwento. Mga kabisyo,
bigyan natin ng respeto rin yung sarili natin. Huwag natin i-tolerate na sinasaktan lang tayo ng mga partner natin o asawa mismo natin. Na ginugulpe, na pinapunching bag. Hindi nyo deserve yan. Hindi nyo deserve na saktan kayo ng mga tao na kinakasama ninyo. Hello, ma'am? Hello po, DJ Angelo. Ma'am, ba't po kayo nawala, ma'am? Lumabas po kasi siya. Ninervyos po kaming lahat, ma'am, dahil di po namin alam. Baka nahuli ka na o ano na nangyari sa'yo. Kaya hindi naman, po ma'am. siya? Lumabas po ng kwarto. Ulitin ko yung tanong ko sa'yo, ma'am. Ano bang ayaw mo, ma'am? Ayaw mong sunduin kita dyan at iuwi kita sa pamilya mo na, ma'am? At wag mo nang balikan yan, ma'am? Yung tao na yan? O ayaw mo na umalis dyan dahil mahal mo pa siya or gusto mo pang manatili dyan dahil para na lang sa bata? Ano ba dun? Yung sa second option po. Dahil mahal mo pa siya? Hindi po, yung para sa bata. Para sa bata. Hindi ka natatakot, ma'am? Baka ano na mangyari sa'yo dyan? Natatakot naman po. Sa isang linggo, ma'am, gaano kadalas niya saktan? Minsan, once a week. Ano yun, ma'am? Wala lang dahilan? Bigla ka na lang yung sasapakin, tatadyakan? Ganun? Mainit ulo ko, tatadyakan kita? Ganun? Maliliit po na bagay eh. Gaano kaliit, ma'am? Kwento mo naman kami, ma'am. Like, yung sa nagtapon ako ng tissue sa bowl. Ganun. O, anong kapalit yun? Tadyak? Ganun, ma'am? Mm-mm. Wala ka na ba talagang respeto sa sarili mo? Meron naman po. Eh, bakit ba tinotolerate yung ganyan, ma'am? Hindi ko rin po maintindihan yung sarili ko kasi iniisip ko kasi talaga yung anong ikabubuti ng anak ko. Ang ikabubuti ng anak mo ay ilayo mo siya sa ganyang relasyon. Hindi mo naisip yun? Naisip naman po. Ba't di mo gawin? Siguro hindi pa sa ngayon. Siguro dahil hindi ka pa nasasagad ng sobra-sobra. Pinipilit, ganun ba, Iram? Tama ba ako dito sa naiisip ko? Siguro tinatry mo pa rin na baka magbago, na maayos yung ugali niya dahil nga may anak kayo at ma-realize niya na mali yung ginagawa ninyo at lumalaki na yung bata. Ganun ba? Na wala ka pa dun kasi sa pinaka-peak ng pagdidesisyon mo na sa buhay na iwanan yung tao na yan. Wala pa ba dun? Yun po, inaantay ko rin po na magbago siya para sa anak namin. Since lumalaki na nga po yung anak namin, nagkakaisip na baka may chance pa umayos, magbago. Pero may pagbabago ba? Meron naman po. Mas lumakas yung tadyak sa'yo? Hindi naman. Anong pagbabago? Okay naman siya. Pag hindi mainit ulo niya, okay naman siya eh. Lalo na sa anak namin. Ano siya, good provider siya. Okay po siya. Ang ano lang kasi talaga sa kanya is mainit yung ulo. Wala ba siyang iniisip na baka nanlalalaki ka, may ginagawa kang kalokohan, kaya ganun kainit yung ulo niya? Ano bang, baka may mas malalim na pinaghuhugutan siya, ma'am? Wala ko, siguro po yung ano lang, yung mga, yung pagiging adulting, yung mga iniisip natin, mga bayarin, ganyan. Pag sa bills, Yes. taas ng kuryente, tadyak ka, ganun. Ganun ba? Ewan ko, parang nape-pressure din kasi siya sa buhay. Pero hindi rason yun, ha? Hindi rason na manakit ng partner or asawa mo or nanay ng anak mo kapag nasi-stress ka. Dapat nga pinag-uusapan nyo yan bilang mag-partner. Yes po, minsan sinasabihan niya po ako na ayaw kitang saktan, pero kasi minsan para daw akong, ano daw, yung paulit-ulit daw kasi ako. What do you mean paulit-ulit? Parang parang nagawa ko na siya before, then inulit ko uli. Parang hindi ko daw iniintindi yung sinabi niya sa akin na wag ganyan, wag ganyan.
Sige nga, bigyan mo nga ako ng specific na wag ganito, wag ganyan, para rin maunawaan namin bakit ba nananadyak ng bubugbog itong asawa mo na matapon ka ng tissue, 'di ba? Nai-stress siya sa bills. Ayun nga, yun din yung example. Kasi before daw, nasabihan na daw ako na wag ka magtapon ng tissue. Then, ginawa ko, para daw ako bata na hirap daw pagsabihan. Parang mas okay pa daw kausapin yung anak namin kaysa daw ako ganun. Ganon, tas bubugbugin ka na. Opo, mananakit siya ganun. Nagagalit siya. Kasi daw dapat alam ko na daw yun. Hindi na daw dapat. Parang hindi na daw dapat siya yung parang nagiging magulang ko. Parang ganun daw. Mhm. Kasi ma'am, ako din napapaisip din ako, minsan may mga malalalim na dahilan kasi kaya nagiging ganyan yung lalaki. And kung ganun lang kababaw, talaga malaki nga problema na itong lalaki na to. Pero feeling ko rin po kasi parang nagkaroon din ng effect din yun nung bata siya. Nung parang nananakit din kasi yung father niya sa mother niya. Kaya, Yes po. Then sila rin, sinasaktan sila. yun lang, meron pala siyang ganon. Opo. Di ka ba natatakot talaga? Tingin ko dito sa pag-call mo, ayaw mo makinig ng advice eh. Pero gusto mo lang mailabas itong bit-bitin mo dahil hindi mo na ikukwento itong mga nangyayari sa'yo. Tama ba ako? Opo, wala po akong napagsasabihan. Kahit gustong-gusto ko ng magkwento sa mother ko. Gusto ko nang umiyakin. Alam mo, nanggigigil ako dyan sa asawa mo eh. Pwede ko lang hamunin ng suntukan yan. Hinamon ko na yan, ma'am eh. Para yung katapat lang, yung alam niya lang kung sino yung lalaking dapat niyang tapatan, ma'am. Sa totoo lang, ma'am, alam mo, ako ma'am, maloko akong tao. Pero hindi ako para manakit ng babae. Ni hindi ko dadampian ng kamay ko ang isang babae. Subukan niya lang, ma'am. Lalaki kaya isaktan niya na, ma'am, no? Sabi mo, magsuntukan kaya kayo ni DJ Titan Jello, no? Square lang kayo, isahan lang. Subok lang. Actually, No? DJ Titan Jello, ano siya? Maangas siya. Tignan nga natin, Bigyan ma'am, niya siya kung maangas talaga yan, ma'am. Kasi nakakagigil yung mga ganyan lalaki. Sa totoo lang, ma'am, hindi nyo naman deserve na saktan. Kahit sabihin mong hindi mo nauunawaan yung mga bilin niya sa'yo, hindi para manakit. Nakakaawa ka lang dyan, ma'am. So malinaw at klaro sa'yo, ma'am, para di na tayo magpaligoy-ligoy pa at magpaikot-ikot na hindi mo iiwanan yung tao na yan at paglalaban mo pa rin siya. Magsistay pa rin po ako. Kahit ganito po yung sitwasyon. Kasi po yun nga, inisip po yung anak ko. Makadadi kasi siya talaga, DJ Titan Jello. Ano sabi niya sa'yo? Hindi ka ba kayo nakausap ng anak mo niya? Ma, ba't ka nakikita ko nagagalit sa'yo si Papa, sinasaktan ka? Sinasabihan niya po ako, wag mo na kasi gawin yun, yung gagawin niya, makinig ka kasi. Ganun po ako ng anak ko. Ewan ko po kung tama ba yun na ganun yung reaction niya or ganun yung dapat sinasabi niya. Kasi pag nag-aaway kami, sinasabihan niya kasi yung anak namin, huwag mo gagayahin yung mami mo ha, ganyan, ganun po niya. Pero darating yung time, malaki rin na magiging effect nun sa bata. Sa totoo lang, yung nagiging foundation niya ng ganyan, yung pundasyon na ganyang nakikita niya sa tahanan. Alam mo, gusto kong sabihin sa'yo na ang isang tahanan o bahay, hindi natin pwedeng tawaging tahanan o bahay
kung ganyan po yung mga nagsasamang pamilya. Alam mo, nakakalungkot lang na nasa isang bahay kayo pero Iram, hindi ka safe sa ganong lalaki. Yes po. Pero tulad nga ng sinasabi mo na ilalaban mo. At naniniwala din naman ako na kahit anong sigaw ko dito, mura ko dito dun sa asawa mo o sa partner mo, o anong galit ko dito, mapuputukan lang ako ng ugat. Lalo na kung sarado yung isip mo, Iram. Pero sinasabi ko sa'yo, huwag kang magpakatanga sa taong hindi ka nire-respeto. Yun lang gusto kong sabihin sa'yo, Iram. Huwag kang magpakatanga. Yes. Hindi mo deserve na saktan. Hindi mo deserve na bastusin ng iyong asawa. Hindi mo deserve na makita ng anak mo kung paano ka tratuhin ng ganun ng asawa mo. Alam mo, gusto kitang yakapin na mahigpit. Gusto kitang pag-pray. Sana, Iram, buksan mo yung isip mo. Kailan mo plano magpunta ng ibang bansa? This year po, nag-apply po ako. Napag-usapan nyo ba yan? Yes po. Anong sabi niya? Okay lang naman po sa kanya. O baka pag nag-ibang bansa ka naman, maghanap ka naman ng pamilya doon. Hindi naman po. Kasi malaya ka na. Siguro hindi ko na po iniisip yung ganun. Ano na lang plano mo? Po sa ano. Sa anak ko na lang po. Sa anak mo na kapag nakaalis ka na, hindi ka na babalik sa asawa mo. May chance po or may point, may time na napapaisip ako na ganun. Pero mali eh. Hindi na ganun. Naiyon ko din ba yung anak ko? Hindi po. So, ibig sabihin, kapag nag-ibang bansa ka, papadala ka na lang sa kanila. Opo. Talagang hindi mo maiiwanan yung lalaki. Siguro po, teacher, nasa ngayon, hindi talaga. Kasi nga po, may kino-consider po talaga ako. Anong magpapabago ng isip mo? Sige nga, ano yung kino-consider mo na balang araw mababago na yung kino-consider mo? Sige nga, bigyan mo nga ako ng dahilan bago natin end yung call na to. Hindi ko po ma-discuss. Kasi wala. Wala naman eh. Hindi ko po ma-discuss ngayon. Anong magpapabago ng isip mo dun sa kino-consider mo ngayon sa future? Kasi same lang naman yun eh. 'Di ba? Na kino-consider mo yung bata na magkaroon ng tatay. O sa future, kapag naisip mo na hindi ko na pala kino-consider na magkaroon ng tatay yung anak ko. Iwanan ko na to. Ganun ba yon? Siguro po kung kaya na ng anak ko. Kaya na. Kaya na po yung sitwasyon. Paano kaya na ng anak mo? Pag yung decision ko is hiwalay kami, ganun. Kasi ano po talaga siya, nakadati siya. Ma'am, diretsahan tanong tayo bago natin tapusin tong call na to. Okay, naiintindihan kita at hindi na kita ko questionin dyan sa gusto mo mangyari.
Ma'am, walang history na nagloko ka. Wala po, never po. Siya meron. Hindi ka bumawi. Hindi. Hindi pa. Ano May po? mga nakausap ka? Na-try po. Opo, nagda-download po ako ng ano. Pero usap lang yan. Tsaka minsan, parang nawalan din akong gana kasi hindi ako into that eh. Pero kung mausap ka, Yes po, kausap lang. Parang pinaglabasan ko lang ng sama ng loob. gano'ng katagal? Siguro ano lang, mga 1 hour lang. Gano'ng katagal tumagal yung pakikiusap mo at nag-download ka ng app? Saglit lang po talaga. Dinidelete ko, ina-uninstall ko lang din kasi. Isang oras lang? Ganon? Kasi po, chinecheck din po kasi ng asawa ko yung phone ko eh. Nahihiram niya, ganun. So, wala akong chance Magaganon. Okay. Pero, yun nga, mayroon din po akong naiisip ko rin po yung pag-usap, ganyan. Wala siya nakita sa'yo? Di niya nahuli? Na, ba't ka Wala nagda-download na ito? Wala po. Wala. Yes po. Tinanong mo ba siya na mahal ka pa rin ba niya? Ba't niya ginagawa Opo. sa'yo yun? Ano sagot niya? Tinanong ko po yan noong nakaraan lang. Sabi ko, mahal mo ba talaga? Mahal mo pa ba ako? Sabi niya, oo, mahal kita. Kaso po, yung mga ginagawa ko daw ng mga bagay na gano'n, what more pa daw pag malaking bagay na. Okay, ganito. Ayaw mo umalis, 'di ba, para sa bata. May kino-consider ka, tama? Opo. Tsaka siya yung nagpo-provide sa inyo dahil siya may trabaho, tama? Working din po ako. O, working din. May nag-aambag ka rin pala. Opo. Okay, ganito na lang. Gaano ba kahirap na sundin yung mga bagay na alam mong ikakagalit niya? Yun nga po yung tinatanong niya sa akin, bakit ganun ba kahirap na sa simpleng bagay, nagkakamali daw ako. Oo. Sige nga, paliwanag mo sa akin, Iram, gaano ba kahirap na hindi na magkamali muli? Sobrang hirap ba talaga? O kaya naman ayusin? Kaya naman po. Kaya naman po. Try mo araw-araw na baguhin at iwasan na yung mga ayaw niya. Baka naman talaga mabago. Kasi nga, wala na tayong solusyon. Ayaw mong solusyon na iwanan tong tao na to eh. 'Di ba? So, ang tanging solusyon na lang natin, sundin mo na lang yung mga ayaw niyang, sundin mo yung mga gusto niya na alam mong hindi niya ikakagalit. Gawin mo yung mga bagay na alam mo naman hindi masama, 'di ba? Hindi naman masama yung ayaw niya, 'di ba? Opo. Oh. Kung hindi naman pala masama, di sundin mo. Ikaw na mag-adjust dahil ayaw mo naman iwanan yung tao eh. 'Di ba? Mag-adjust ka na. 'Di ba? Magpakamartir ka na. Magpakatanga ka na. 'Di ba? Sundin mo na yung ayaw niya. Kung ayaw niya nagtatapon ka ng tissue dun sa kubeta, dun sa CR, huwag ka magtapon. 'Di ba? Kung ayaw niya na may sili yung sinigang mo, huwag mong lagyan. 'Di ba? Yung mga basic na ganun. Ano ba mga ayaw niya? Sige nga, bigyan mo nga ako. Bukod doon sa mga sinasabi mo na para hindi ka mabugbog. Sige nga, kwentuhan mo nga ako. Bigyan mo nga ako ng enlighten mo ako. Go. Ang dami pa eh. Tulad ng sa pagluluto, yung ayaw niya yung hindi masyadong maalat. Bakit kasi ayaw ko nang masyadong maalat. Mga maliliit ko lang po talaga. Oo nga, alam ko yan. Alam ko yan, ma'am. Alam ko yan. Sabi ko nga sa'yo, di ba, yung sili, wag mo lalagyan ng sili yung sinigang dahil ayoko eh. Di ba, may mga ganun? Wag mo lalagyan ng asin. Di wag mo lagyan ng asin. Magtabi ka ng pang sarili mong, lagyan mo ng betchin. Lagyan mo ng asin yung sarili mo, hiwalayan mo siya. Di tapos. Di ba? Hindi. Ayaw mo iwanan eh. Ganun na lang siguro, DJ. Ano ba? Sige, tuturuan kita ng mga tips and tricks. Sige, ano pa? Bukod sa pagluluto. Kapag nagluto ka, hiwalayan mo na siya ng pagkain. Maghiwalay ka na. Kunyari, magluluto ka.
Ayaw niya na maalat. Ilutuin mo munang walang asin, walang lahat na anything. Talagang parang lasang tubig, ibigay mo sa kanya. O maghiwalay ka. Di ba? Lutuan mo yung sarili mo. Di ba? Ano pa? Anong ayaw niya pa? Sige nga, gagawa ko ng solusyon ngayon. Kasi ayaw mo naman kitang sunduin dyan at daling kita sa pamilya mo. Ayaw mo makinig, naiwanan mo yan. May kinukonsider ka. Ngayon, tutulungan na lang kita na parang hindi ka mabugbog ng asawa mo. Ano ba yung mga kinakaayawan niya na alam mo naman mababa lang? Sige, go. Madami yung teacher, wag na po i-mention. Hindi, para malinaw. Kasi ayoko rin naman na mapahamak ka. 'Di ba? Ayaw mo pala ikwento ngayon eh. Gusto mong Sobrang liit lang po kasi ang Oo OA. nga, Ang OA. maliit man o maliit, pero dahil dun sa maliit na yun, napapahamak ka. O ano ngayon? po Sige, yung- ano yung yun mo? workout Ano, ko na kape? Sa kape? Ayaw niya na may asukal? Ba't mo nilalagyan ng asukal? Diba? Nagigets mo yun? Apo, i-workout ko na lang po yung mga I-workout ayaw mo. I-workout mo. Diba, Kahit na natatawa ka parang din sa sarili mo kasi alam mo eh, na yung pinupunto ko eh. Yes po. Sige nga, bigyan mo pa ako bago ko tapusin to. Naano ako sa'yo? Na-blood ako sa'yo. Ano pa ba? Madami pa eh. Ayaw niyang lagi ako nakababad sa phone. Ganun. Kala ko ba wala kang phone, hindi ka nakakababad, 1 hour lang, inihiram na. Opo, ayaw niya yung lagi akong cellphone. Yung laging hawak ko yung cellphone ko. Oh. Ayaw niya yung ganun. Parang nagpapaka-Disney princess daw ako pag gano'n. So ayaw mo naman na sundin din, kaya ka na ba na ano? Oo, minsan, ba't naman, di ba? Parang ano naman. Ano na lang ba na gagawin ko? O sabi mo, manonood ako ng TV. Ayaw mo mag-cellphone ako, manonood ako ng TV, magne-Netflix na lang ako. O, pwede yun. Pwede naman po pero wag daw yung sobra, ganyan. Gusto niya as in talaga, kilos lang ako sa bahay, ganyan. Sabihin mo sa kanya, sana hindi siya naghanap ng karelasyon. Naghanap siya ng katulong. Kinukumpara niya kasi ako sa mother niya kasi yung mother niya daw kasi maalam mo yung maaligagan. Eh di yung nanay niya na lang sana yung niligawan niya, ginawa niya ng pamilya. Yun yung gusto kong sabihin minsan sa kanya kaso mamaya papi ko niya siya. Diba? Sama na lang sila ng nanay niya, sabihin mo sa kanya. Naghahanap pala siya ng katulad ng nanay niya eh. Dapat yung nanay niya na lang kinasama niya. Sa akin, ma'am, kung kaya naman iwasan at sundin na lang yung mga bagay na yan para hindi ka na masaktan, sundin mo na lang ha. Yes po, teacher. Kung alam mo naman na hindi naman masama, tama din naman. Malay mo, lumabo yung mata mo, kaka-cellphone. Tignan mo na lang lagi sa positive way, ma'am. Oo, ma'am. Kasi ma'am, di ba sabi mo nga, nagsasakripisyo ka na lang din naman para sa bata. Pagbutihan mo na. Yung hindi ka naman na nasasaktan. Ayaw naman natin na nagsasakripisyo ka pero gutay-gutay yung katawan mo. Yes. Di ba? Magsakripisyo ka in a nice way. Magsakripisyo ka na iniingatan mo din yung sarili mo, iniingatan mo yung feelings mo. Ingatan mo din. Eh, pinili mo yan eh. Diba? Pinili mo yan eh. Ngayon, kung pinili mo yan, pagtiisan mo, ayaw niya eh. Diba? Ngayon, sasabihin mo, hindi niya kasi ako maintindihan, maliliit na bagay. Pinili mo kasi magstay. Ginusto mo magstay, ngayon magrereklamo ka na, kasi po ayaw niya eh. Ngayon, kung gusto mo nang umalis, umalis ka. Kung hindi mo kaya yung sinasabi niya. Ngayon, kung gusto mo talaga magstay, ikaw mag-adjust. Sabi nga nila, I distribute what I tolerate. Oo, pero hindi natin gusto na masaktan ka. Yes po.
Di ba? Ingatan mo yung sarili mo. Yes po, DJ. Ingatan mo dahil Thank you so much for listening po. Oo, ma'am. Ayokong nasasaktan ng babae. Ayaw na ayoko yan, ma'am, na pagbubuhatan yung isang babae. Kung alam mo, ma'am, may chance lang, ma'am, na makaharap ng lalaki yung boyfriend mo na yan o asawa mo na yan, ma'am. Hanap siya ng sakit ng katawan, ma'am. Pagbibigyan natin yan eh. Minsan nga po naiinggit ako, sabihin ko, sa mga friends niya kaya, yung mga asawa nila, pag nagkakamali ba, sinasaktan ba kaya? So, parang napapakasyon po ako. May mga Sabi ko ganyan parang, talagang ugali, ma'am, na asawa. Hindi ka nag-iisa, ma'am. Huwag mo na tignan yung ibang tao. Pinili mo kasi yan, ma'am. yes po. So, ingatan mo Sad na to lang yung say. sarili mo. Yes, DJ. Okay? Yes po. Naway mahimasmasang ka sa susunod at iwanan mo yan. Kung hindi pa magbabago. Yes po. Siguro pag nakaalis na ako sa ganitong sitwasyon, tawag po ako ulit. Oo, ma'am, tawag ka lang sa amin. Ma'am, bibigyan kita ng karapatan para magmensahe sa anak mo. Anong gusto mo sabihin? Sige, ma'am. Baby ko, sorry kung gantong family yung na-experience mo. Sorry kung lagi kami nagtatalo ni daddy mo. Sana lumaki kang maayos. Tandaan mong mahal na mahal kita. Kahit anong mangyari, nandito lang si mami. Yun lang po. May mensahe ka ba dyan sa asawa mong may anger issue? Ayun, wala na po. Okay, wala. Sa sarili mo, may gusto ka bang sabihin? Ayun, sana yourself, makaalis ka na sa sitwasyon mo. Makausad ka na. Someday. At be strong. Yun po. Mahigpit na yakap, ma'am. Thank you po. Mahigpit na yakap para sa'yo. Hindi po ako makaiyak kasi may meeting pa ako. Hindi, ma'am. Alam ko naman, ma'am, na pinipigilan mo ang emosyon mo at hindi ko naman kailangan laging makarinig ng iyak dito. Mahalaga, may napulot ka rin sa mga sinabi namin. Sinabi ko. Yes At po, meron po. naway na ilabas mo yung bigat ng damdamin mo dito sa programa. Thank you so much po, DJ. Di ko po akalain na ma-accept po yung call ko. And thank you for listening po and sa mga advices din po. Salamat din, ma'am, sa tiwala mo dito sa programa, ma'am. Ma'am, bukas lagi po ang linya namin para sa inyo. At kung nararamdaman mong magkaisa ka, walang nakikinig sa'yo, kasama mo po ang 90.7 Love Radio at ang aming programa ni DJ Raketero na Top Secret para makinig muli sa inyo, ma'am. Okay po? Thank you po, DJ. God bless Bye po, po. ma'am. Bye-bye, ma'am. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang storya ni Iram na grabe ang pagiging martir dahil sa pagmamahal. Ikaw, kabisyo, nasa ganito ka rin ba na senaryo o relasyon na merong kang partner na inaabuso ka, na hindi ka nire-respeto? Kabisyo, pag-isipan mo mabuti. Deserve mo ba talaga yung ganyang relasyon? O mas mabuti na iwanan na yung taong nananakit sa'yo? Sa lahat po ng mga kababaihan, mga kabisyo na nakatutok ngayon, hindi nyo po deserve na pagbuhatan ng kamay ng isang lalaki. Lalo na kung wala naman talaga kayong ginagawang masama.
At sa lahat naman ng mga lalaki, hindi natin dapat saktan ng mga babae. Ano man ang maging atraso nila sa atin, piliin pa rin natin makapag-isip ng tama. Piliin pa rin natin na pigilan yung emosyon natin bilang isang lalaki. Muli mga kabisyo, maraming salamat sa pagsama niyo po sa akin simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi. Oras na muna natin sa buong kapuluan. So ready 11:54 PM na po. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Sa lahat po ng mga nakatutok through on air at online, mag-ingat po kayo kung nasan man kayo mga kabisyo. Ako po muli ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Ito po ang programang Top Secrets. At kayo po ay nakatutok sa #1 radio station sa Metro at Mega Manila, 90.7 Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Basic!